Ay, awan tukol ko, takit maputod ko. O mala servina. Nasilang kano tukol tilang lagi, madae. Madae. So, baga mga rupma na sila. Sala sumilang tukol, no? Malipid. Patasan malipid ang tukol. Mahati ka, kanam. Nagaitan na mga. Pinag siya manglipid katan. Magpadasan naman. Ay, patasan na ni Makmak. At dati nakita na sila ng bukol. Siguro ka na silang jay bukol mo gini angkel. Joke lang ko yan. Mamaya batuin mo ako ng sopas. Dapat yung malamig awag yung mainit. Salad latan. Sige. Kasi medyo katakatawa tayo lang na kasi buat tayo. No natatang jay bukol ay yung Sikog ka na ako na daan. Sikog? Well, sino nakapugto to sikog? Da premio yo. Di yung iti premio. Nagkaputi Fernandez Galileo. Sa kayo mga nawa. Hangalungong. Bado. Na madawakwak na jilikod. May suot mo din natangkon ka. Minya ano tayo na nagputing ang bukol. Nagkuting ang buwan. Panada niya yung magada. Alumbayan. Dan sa pagpagkin natin ko. Kunana di babae ni ate tatay. Sigaw. Sapay lang niya. Bago pa lang puti aja. Dapat na marami. Sumahong ka to. Sumahong ka to. Sabat mo ah. Sige. Bukal makatog-tog ka. Ibay-ibay mo lang kasi ang takbo na tugkalan mo hindi man. Ang gusto. Ex-boyfriend ko. Nalaman ko ka din ako lang tagayin kaya sabahin mo gayong kaya na imukul mouth. Joke. Sa kagkatawangan. Matay-matay klase ite itlog. Tama man itlog ito hapong apuraw. Sa naglaka. Ocho ano, ocho. Patupatupin kayo ni sino mga bakso yung baga. Pulo ito eh. Hala ka lang kaya may talubay ito eh. Sino may nagmalat itlog mo? 150. Maday, tres. So around kung 150 kin 150 di tres. Napiso. Quick. Sabahan sa mga pagbaga ng 150 dati. Agaw. No puraw maitlog tigsa sa isday-day. Naprito yung itlog. Agore ka ito nalipatan di baga. No nalapaga di itlog tagtudusi day-day. No batik di itlog. Itlog. Itlog mau, batik ka itlog mau. Itlog pugo. No bangking na itlog. Itlog nyo. Los. Kaya naman premium nante ah. Los. Sabat yan mo ta nagala si Los. Ay, los eight. No bangking nga itlog, bungaw day-day. No puraw nga buok, uban day-day. Mana pabukod nyo. No nalabuyog nga buok, natoy day-day. No naunang nga buok, nariban day-day. Sasabay kayo mo, di kayo manggal. Kulay, o, pigsa nyo. Kanya, di kulot na ba?
Marunong lang. Nag-aadal kayo ng module kayo nga talaga. Nakurot-turong mo. Madi man karod normal. Pwede kinyang kulaw. Maday. Siya nga. Inaantok. Straight. Straight di kinyang. Guys, Na? Tagagay sa kanong straight. Laki ka umot, baka buuro mo ta. Yung buuro, natagalo ba kay kan? Well, ultimo shock. Awang mo. awang ka. Damay may isa nakasabit pa. Kalwa naman, nadama baka mapuntay. Baka mahumul. Ang cancer kayo na to. Dasagin na chemotherapy, sumagkalbo. Baka mamati na kita, andan to laki ditang daman. Sa mamang grupo dyan. Kulot nga buo, natural dayta. Natural. No nagatel nga bukal, bagas abang. No nagatel man nga bukal, kurat mo dayta. Lalalalalalala, guwapo. Ay, namo! Tatala na kita, kasting lang ha. Nagwapo sila. Kasi tilanganan ni Aga Mulang ito eh. Ah, So nakakaroon pa naman na talaga ng Aga. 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 Mag-aalaba ka. Ay, kuya. Nag-asawan ko. Awang bal! Sakto, ako masawa. Balo out. Kamalhan. Binalo na kaya now. Ito ka May kating manggaraw. Anak kanya. Huwag kapal-palo lati kalman. Ano bulato? Kapalinan, durang pa 40 days. Ha? Mabae? Kasama ka makasawa nga eh. Sige, sige. Baka mailan. Ikaw na nga. Di ba panamaw? Sayang. Ang paprusang kumakal. Awanti ko ta. Awanti. Ano? Awanti. Substitute na. Substitution rate. May kata yun. Sob rate. May naka na Ajay. Miming. Ajay. Miming. Iso na ngay. Miming out. Danuhin. Ay. Ay na ngay. Kawain mga yan. Parehas lang ha. Mabayin lamang. Awan ni medyo na puspul di tatiro panapaw. Di balik na yung kidney. Napurang-pruwas. Mauprok-pruwasan lang. Nag-imig ka ngayon eh. Correct. Ay, Baka kuboy, itong kuboy, pagkiwala. kuboy. Tanod na dyan, tanod. Nagbabayin mga tanod. Kung ano namin nga tanod ko, napuskuro pa na. Sige, go. Ayun na yung banda. Ulitan tayo ng mga nagatol. No nagatol nga bukal, bagas abang. No nagagatol man nga bukal, kurat mo dayta. No napagkat nga bukal, napagkat nga bukal. Natiyan mo yung napagkat na ako nga bukal. Na! Okay, tuloy mo ba? Oh. Yung mga adaki din yung napagkat na dyan, nagnasaw. Bastos ko dito. Dati nga bukal dito yung kumangmangki sa Kimaw. Kadasang kautan ka agong mau. Kadam na pagkat-karta na data. Jogong. Sige. Naniraman ang kajogong mo, mamon sa Kimaw. Nung nasam, data nga dogong mo, diabetic ka. Nung napgad, nasagay mo diba tao? Nung nalsaw, Dalit. yan ba makagandang mo? Ako ay paris ang lima kasi katagdahan. Ang linakin niya na. Sa balikin niya at ang dodkin niya sa balik.
At least, itin niya. Di kanya na ano, kan mawala ka siya, dati ang lina. Titingin ko lang. Di kan negate, awan. Wala ka Tatawa sa profile. makaalim sa amin ang libaw. Oh, di ba kinapagad? Nasa mo tiba tao. Nasa may tadugkong mau. Asukan. Diabetes ka. Ronaldsam, ada ulcer mau. Napay no napay. Bumtak-tak daw. Raman tadugkong mau. Abay siya mo lang tayo siya. Kasi ang biro ka din ko rin nariyabaw. Naka-COVID when now. Nya. Barya. Komplikasyon. Nakapangangkat ang guyo-guyan. Aja bakal. Tay, nakapangangkat guyo-guyan. Limnaw! Limnaw, dikyan ka na mo. Kasi kamot, daksan ka sa mga bakal. Tawanan ka ka na mga guyo-guyan. Sika ngay, nakaramang ka ba ta guyo-guyan? Naimas. Ay, ultimo siya, kailangan ko tabla. Mga ramramanan ko, kaguyoy, si Puday, sila nakaramanan kaguyoy. Sika ngay, nakaramang ka taguyoy yan. Ampay. Sika ngay, nakaramang ka taguyoy yan. Ampay man. Tuwa talaan. Si talatanak na po, Diyos. No, ako'y na bukal, kasoy dayta. Di malay. Barangay. Ramais. Uy. Right now. Arinaw. Pray na tayo now. Ibalas na si Kang. Ano yan? Oo, magkabing nilakay na daw yan. Yan na, nakakaroon ng artista. Ano yan, nakakuraw. Nakakaroon pa ng isang. Sa Milbay. Yang Awag, sampeng. Mimik my love. Kanto mama. Di ba kaya? Mas may suna pa ilugay. Alay, sige. No, puraw nga mali, important day na. Manima. Parang ka. Maning day tanga. Si Jimane. Maning day. Nakita nga. Oh, excuse me. Ang anang isip nato yung blue. Violet nga. Violet daw. Nasubi-subi na. No, violet dato. Nakasali ko matihising dato. Rator-bit ko man. Nahising nga dahil violet. Lumalo-malo. Bener mo lawlawatan mga gatit kapwa. Apay no nang isi Jimane mani-manay. Daka. Nantay. Kamu dati sa abroad. Ay, ingat ka garo. Masla pa mo niya. Aging angro lang. Oh, ayun ko kabanda na. Mali. Nangisip. Nangisay. No, nangisip nga mani. Napait dayta. Mani dayta wala eh. Oh. No, agbabasa jay mani. No, ito tunga mani manata. May nabasa na tao. Barang mabasa pa iladang tama. No, agto daw. Ano? Why? Inya po, tinabasa nga man eh. Why? Tay! Inya tinabasa nga man eh. Ang mga basahan malulugan. Kumanay, ipindihan tayo nung mabasa ng damang ipakambukin niya.
Peanut butter. Peanut butter. Malimag, maday. Nasukaran naman yan. O datang naman, no, kingnan mo dato, biniga mo, nagimas. Ay, mumadan. Mangan, ako mangan tinapasang manay. Taho. Tahog, ting panag. Mani kitong tungtungan dito. No, nabasa, di manig, kabugo, dayta. Alright, ayan na tapos request yung bukol-bukol.